Hi guys, another day, another video for today. Magluluto tayo ng ginataang kamansi. Let's go! Ang ingredients natin para sa recipe na to, meron tayong garlic, ginger, onions, ground chicken and pork. Meron din tayong kamansi. Hindi ko na guys nasama yung gata and naglagay din pala ako ng pepper and nor cube na chicken. Sa isang pan, magigisa lang tayo just like the usual. So let's start with our garlic. Then sunod natin yung ginger. It depends sa inyo guys kung ano yung mas mauna. Importante, may gisa nyo yung tatlong aromatics na yan. Regardless kung pagkakasunod-sunod. Yan na yung nilagay ko na yung ginger. Pampatanggal lansa nung pork and chicken. Then, hayaan lang natin siyang mag-slightly brown. Mix lang. Then, i-add natin yung onions. There you go. Ayan, saute-saute lang natin siya until lumabas yung essential oils nung mga aromatics na nilagay natin. Then, nag-add na ako dyan guys ng around 1 tablespoon ng fish sauce. Then, kapag kumulo na siya, we will be adding yung combination natin ng pork na chinop into cubes. Then, yung ground chicken. In cooking guys, wala namang may mga rules naman na may exemptions in every rule. Kung gusto niyo na puro chicken lang or puro pork, it's up to you. But since ito yung available sa amin, then pinag-combine ko na sila. Ayan siya guys. So saute lang natin siya. Isangkutsa lang natin siya until ma-absorb niya yung mga aromatics at saka yung fish sauce na nilagay natin. Then nag-add din ako ng black pepper. Around half teaspoon lang ng black pepper. That will suffice na. Then, mix lang natin siya ulit. Then, add na natin yung pangalawang piga muna guys. Papalambutin muna natin yung mga chicken or yung ground chicken at saka yung pork until mag-pork tender siya. Kasi gusto ko yung sobrang lambot pa ng karne. Then once na naging pork tender na siya, it's the time na ilalagay natin yung kamansi. Yan, hayaan lang natin siyang pumulaw for a few minutes. Around 3 to 5 minutes lang naman yan. Mabilis siya. Then ito, at this point, nag-add na ako 5 pirasong kamansi to guys. Hindi na namin siya tinimbang. 5 piraso siya. By the way guys, ang kaibahan pala ng kamansi sa langka, magkamukha sila in terms of physical attributes, pero yung kamansi lumalaki lang siya up to less than a kilo, but yung langka is lumalaki siya ng sobrang laki. Yung I remember meron akong nabili na 6 kilos siya, since gagamitin ko siya sa isang recipe. Ayan siya. Konting pa-trivia tayo guys for today's video.
Ayan guys, then mix lang natin siya para ma-distribute yung meat natin. Then let it simmer muna. Yun guys, at this point, since nauuntian ako dun sa sabaw nung niluluto natin, nilagay ko na yung kakang gata, yung unang piga ng gata. By the way guys, gumamit pala ako dito ng dalawang niyog na pinagata na namin sa palengke. So ayan, nilagay ko yung unang gata kanina, then nung kumulo na siya, nilagay yung gulay, then yung kakang gata. Then mix lang guys. Occasional mixing lang, baka masyado namang madurog yung langka. Ang goal lang naman is para hindi masunog sa ilalim. Kaya minimix natin siya from time to time. Pinakuluan ko siguro siya guys ng around 7 minutes until lumambot yung langka. With occasional mixing para hindi masunog. And nag-add din pala ako guys ng isang green chili since medyo monochrome yung kulay natin, so para to add more colors and flavors na din, so nag-add lang ako ng isang pirasong green chili para may kulay naman yung dish natin. Then ayan, mga ilang minutong kulo pa, then we're good. Yan guys, tinakpan ko din pala siya just to make sure na lumambot lahat yung langka. At this point, if you can see, meron akong tinidor. I'm checking kung for tender na lahat ng gulay, yung kamansi natin. And since goods na ako dun sa lambot niya, tinurn off ko na yung stove. Here's my version ng ginataang langka. If you enjoyed this video, please click like, share, and subscribe. So happy eating! You have a great day. Bye-bye!